Kain po. Mm. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng crispy Bicol Express po. May rice po tayo sa likod, tapos konting sauce po ng crispy Bicol Express po natin. Yung drinks po natin, lemon green tea po. Before tayo kakain, i-bless muna natin yung pagkain. Taba ko muna to. Yung Bicol Express po natin, linagyan po na natin ng sitaw po. Lagyan ko muna ng sauce. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Mm. Mm. Sarap. Napakasarap. Akala ko sitaw yan. Sili pala yun. Mm. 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 So, mm.
Mm. Mhm. Hindi pala. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. At saka thank you po sa laging nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka I Eat Vlog. Sa Super Kao po, Rome 21 Saudi Vlog, Lancano Vlog, at saka Kusina Bicolana.
Sa Hibigating Team po, si Kuya Miss TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. KRIESHA Vlog po, paki-like and subscribe po. Babes TV po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.